how... Dito lang po ako para mag-attend ng hearing, nagtatrabaho lang po ako. Sir, yung possibility na umakyat May yung... dapat ng palitan. Gusto ko muna magtrabaho eh. Totoo lang, trabaho lang muna tayo. Kawawa yung Pilipino. Nakikiusap po ako sa lahat ng mga kasamahan ko sa gobyerno na bawat araw, bawat minuto, bawat segundo na inuuna po ng politiko ang politika ay ang nasa sakripisyo po ay ang serbisyo sa taong bayan, lalong-lalo na po yung mga mahirap. So yung... And my only wish right now is sana po yung makabalik sa normal na pamumuhay ang bawat Pilipino. Hindi niyo po ako magiging problema rito sa Senado kasi may utmost priority is to serve the people, magtrabaho. Yan naman po pinangako ko sa inyo noon. Serbisyo, sipag at pagmamalasakit sa kapwa Pilipino. Sir, yung possibility lang na umakyat yung impeachment trial ni VP Sara, how do you feel about it, sir? Dagdag sa trabaho nyo, ang dami nyo pang mga laws na kailangan ipasa. It's our mandate, no? Obligasyon naman natin to. Kaya nga po tayo may constitution na dapat sundin. Sir, kapit. Okay. Sorry. Excuse me. Meron tayong mandato na dapat sundin. Kung umabot dito, kailangan naming gampanan ng aming trabaho bilang senator judge and to be impartial at lumabas yung katotohanan. At ako naman sa tagal ng haka-haka na maaring dumating po dito sa Senado, gusto natin lumabas yung katotohanan. The truth lamang po. So, hindi Yun naman po ang gusto malaman ng Pilipino, the truth. Hindi Ako, mo bilang compromise. senator judge, ay ilalabas ko yung katotohanan. Hindi nyo ko kontrahin, sir, pag umangat dito sa Hindi Senate. haharangin ng Duterte Black, sir. Wala naman pong ganong usapan na aharangin po. It's our mandate po. Ako naman, gusto kong maging impartial tayo sa mga kasamahan ko rito sa Senado. Yun naman po ang trabaho natin as senator judge, na maging impartial. Ba't lumabas yung katotohanan? The truth lamang po. At yun rin po ang gustong malaman ng Pilipino. Ako, bilang senator judge, ilalabas ko yung katotohanan. So, anong pagkaalam ko? Ano yung mga naririnig ko na mga kasinungalingan, maaari kong tanungin. Karapatan namin na tanungin bilang senator judge. Meron bang kasinungalingan na inilabas? O, Sir, categorically, hindi haharangin ng Duterte Black yung pagkukonvene ng Senado bilang impeachment. wala pong ganong usapan. At hindi ko kami nag-uusap na maghaharang po ng convening. At wala rin planong palitan si SP Soto sa Wala rin po akong narinig na gano'n. So muna trabaho muna tayo. Ako, makikita nyo sa itsura ko, nalulungkot po ako sa politika. Nalulungkot po ako sa politika dahil nasa sakripisyo po ang serbisyo sa mga kababayan natin Pilipino. Sana po mabuo muli yung itong gulo sa politika, ma-unite po ang lahat at kapag trabaho na tayo. Yan naman po ang ugali ko noon pa. Ayoko talaga ng gulo sa politika. Sir, yung hindi nyo po haharangin dahil naniniwala din kayo na constitutional mandate po ninyo. Constitutional mandate. Trabaho po namin dito sa Senado. And it's part of our job kung may dumating dito. But, dapat yung katotohanan lamang po. So it means pinaghahandaan nyo rin, sir? Siyempre. Hindi lang po ako makakomento doon sa pagdinig ng lower house.